Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rahim. Taong 1950, Baaw, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Rahim sa may dulong bahagi ng Baaw. Kokonti pa lamang roon ang tao, gawa ng hindi pa naman noon gaanong kasibilisado ang lugar. May pamilya na rin pala siya noong taong ito. Meron na ding 3 anak. Kahit payak lang ang kanilang pamumuhay, na itataguyod naman niya ang kanyang pamilya. Konting description lang sa bahay ni Rahim. Dito kasi iikot ang buong kwento. Kagaya ng maraming tahanan, nakataas ang kanilang papag sa mismong lupa. Sa ilalim kasi nito, pinagtataguan nila yon ng mga alaga nilang manok at kambing. May kalakihan rin ang kanilang bahay, bagaman yon ay gawa sa kahoy at pawid, malaki ito. Meron din doong 3 kwarto, isang malaking sala katabi ang kusina, at sa gilid ng bahay, matatagpuan mo ang kanilang palikuran. Tuwing gabi, minamabuti nilang magdala na lamang ng mapag-iihian sa loob, nang sa gayoy hindi na sila maobliga na lumabas pa. Hindi rin kasi maipagkakaila noon ni Rahim. Maraming uri ng nilalang ang naglalagalag sa bakuran nila tuwing gabi. Para sa kanya normal lang ang ganoong pangyayari, lalo pat purong kapatagan at kabundukan ang nakapaligid sa kanilang lugar. Sa loob ng ilang taon nila doong paninirahan, marami na silang naging karanasan sa mga aswang at iba't ibang uri ng mga engkanto. Palagi kasi silang dinadalaw ng mga ito tuwing nagdadalang tao ang kanyang asawa. Wala man yung nakuha sa mga anak niya, pero matinding sakripisyo ang kanyang ginawa, mailigtas lamang ang mga ito. Alam ni Rahim na nagtanim ng galit ang mga nilalang na nakaaway niya noon, kung kaya't hindi siya nagpakakampante sa kanilang lugar. Sa pagtungtong ng edad 5 anyos ng kanyang pangalawa, meron siya doong napansing kakaiba. Tuwing hapon palagi yung pumupunta sa sentro, kahit madalang lang naman ang kaibigan nito. Nang mapansin yun ni Rahim, hindi na siya nagdalawang isip na kausapin ang kanyang anak ukol sa ginawa nito sa lugar na yon. Isang gabi, pagdating niya sa bahay nila, agad naman niyang hinanap ang ikalawa niyang anak. Nang masipat niya ito, dahan-dahan naman niya yung nilapitan para kausapin. Bukod kasi sa may napapansin siya roong kakaiba, ramdam niya rin na parang may mali talaga dito. Siyempre bilang ama, madali mong mapagmamatyagan kung meron bang nangyayaring hindi tama sa iyong pamilya. Paglapit naman ng anak niya sa kanya, agad naman niya yung ginabayan patungo sa silid nilang magpamilya. Pagdating nila roon, tinanong niya yon ng iilang mga katanungan ukol sa mga ginagawa nito tuwing umaga. Habang inilalahad ng anak niya ang mga ginagawa nito, panayang pagsambit nito ukol sa isang matandang palaging bumibisita tuwing wala siya. Ayon sa kanyang anak, ang matandang yon ang palaging nag-aabot sa kanya ng prutas na napakatamis. Siyempre, hindi naman nagdalawang isip na kunin yun ng bata, lalo pat inakala nitong kakilala ng kanyang ama ang taong yon. Dagdag pa ng anak niya na may mga pagkakataon ring isinasama siya nito sa baryo para mamasyal. Subalit kapag pauwi na siya, agad naman siya nitong iniiwan ng walang dahilan. Matapos naman niyang marinig ang istorya nito, dali-dali niyang pinuntahan ang kanyang asawa para tanungin kung nagawa na ba nitong makita ang tinutukoy ng matanda ng anak nila. Subalit maging ito man, walang kaide-ideya sa mga sinasabi nito. Ultimo ang matandang bumibisita sa bahay nila ayon sa anak niya,
hindi nito nakita. Ang mas labis pang ikinagulat noon ni Rahim ay noong banggitin ng anak niya na pinapasok na niya ito sa bahay nila. Dahil sa sinabi nito, nagbigay naman yun ng matinding takot para sa kanyang sarili. Alam ni Rahim na hindi pangkaraniwan ang nilalang na yon, gawa ng tanging ang anak niya lamang ang nakakakita rito. Isang gabi, nang akmang papatulog na sila, bahagya naman siyang napabalikwas sa kanyang higaan nang makarinig siya ng kakaibang paghuni sa paligid. Alam ni Rahim na hindi yun isang ordinaryong hayop, kung kaya't ang ginawa niya, agad na lumapit sa gasera para yon ay sindihan. Matapos yan, dahan-dahan din siyang nagmasid sa labas ng kanilang bahay pero wala naman siyang nakita. Napakatahimik ng paligid, yung tipong sa isip-isip niya noon, baka guni-guni niya lamang ang mga bagay na kanyang naririnig. Dahil dito, agad namang bumalik si Rahim sa kanyang higaan para ipagpatuloy ang kanyang pagpapahinga. Pero makalipas lamang ang ilang minuto, bumalik na naman ang huni. Ayon sa kanya, para yung simoy ng hangin na dumaraan sa butas ng kawayan. Magandang pakinggan pero nakakatakot. Tipong kahit isipin niyang hangin lang ang gumagawa ng tunog na yon, hindi niya yun pinaniniwalaan gawa ng paiba-iba ang tono nito. May lumalalim, lumalakas, bumubulong at parabang umiikot yon sa kanilang bahay. Maya-maya pa, nakarinig siya ng isang malakas na huni ng uwak at kasabay nito ang pagramdam niya sa isang malaking nilalang na lumapag sa bubong ng bahay nila. Kahit hindi yun nakikita ni Rahim, alam niya sa kanyang sarili na napakalaki nito. Bukod sa umuuga noon ang bubong ng kanilang bahay, para na rin yung mabubutas. Nawala lang ang pagpaparamdam na yon noong pansinin niya ito. Matapos itong gawin ni Rahim, bigla din namang nagising ang kanyang mag-iina. Doon siya tinanong ng kanyang asawa kung ano ba ang nangyayari pero hindi naman niya yon masagot-sagot. Sa muling pagpahinga ng kanilang pamilya, halos hindi talaga mapakali itong si Rahim. Pakiramdam niya noon meron talagang nagmamasid sa kanila. Maya-maya pa, nakaramdam siya ng matinding pagdudumi, kung kaya't dali-dali naman siyang tumayo para lumabas. Pagdating niya noon sa kanilang palikuran, bitbit niya ang isang sulo at sundang. Habang nakaupo siya roon, panay naman ang pagmamasid niya sa itaas dahil sa wala naman yun doong bubong. Makalipas pa ang ilang minuto, nang matapos na nga si Rahim sa kanyang ginagawa, doon niya nasilayan ang pagdaan ng isang malaking ibon. Noong una, inakala niyang namamalikmata lang siya pero nang humuni ito, agad naman siyang kumaripas ng takbo pabalik sa bahay nila. Lumipas ang gabing yon, humingi ng tulong itong si Rahim sa tiyahin niya. Isa kasi yung manggagamot at nasisiguro niyang marami yung nalalaman pagdating sa ganoong uri ng nilalang. Halos inabot din siya ng ilang oras sa paglalakad, marating lamang ang lugar na pinagsasakahan nito. Pagdating niya sa bahay ng tiyahin niya, tumambad yun sa kanyang naglulugaw ng mais. Hindi naman maipagkakaila ni Rahim ang nararamdaman niyang tuwa dahil sa loob ng 2 taon, yon ang unang beses na sila'y muling magkita. Paglapit nito sa kanya, agad naman siya nitong inabutan ng mangkok na may lamang mais. Kumain ka na muna dyan. Malayo-layo ang nilakad mo para maligaw rito. Ano Rahim, may problema ka ba? Alam kong hindi ka dito pupunta nang wala kang pakay. Bungad na wika ng tiyahin niya. Pagkarinig naman ni Rahim sa sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip na ilahad doon ang totoo. Matapos niyang maipagtapat ang mga nangyayari sa kanilang tahanan,
Ang tiyahin niya na mismo ang nagkumpirma na isang aswang ang nakita niya. Naniniwala din ito, yon ang matandang palaging nagyayaya sa anak niya. Dagdag pa nito na hindi muna siya magbibigay ng konklusyon ukol sa mga mangyayari, lalo pat hindi pa naman niya nakikita ang anak nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng tiyahin niya ang mga katangian ng isang nagbabalat kayong aswang. Ayon dito, maraming paraan ang mga nilalang na yon para mapalapit sa kanilang biktima. Isa na rito ay ang pagbibigay rito ng pagkain upang malaman kung malusog ba ang pangangatawan nito. Mula ulo hanggang paa, maigi yung tinitingnan ng mga aswang nang sa gayoy kapag dumating na sa puntong nais na nilang kunin ang biktima nila, wala na silang aalalahanin pa. Dagdag pa nito na, kaya yon ginagawa ng mga aswang ay para maiwasan ang pagkakahawa nila ng sakit mula sa kanilang mga kinain. Kagaya ng mga tao, hindi sila ligtas sa mga malulubhang karamdaman kagaya ng sakit sa buto, sa kalamnan at iba pang walang lunas na sakit. Naniniwala rin ang tiyahin niya na kung araw pa lamang ang pagitan ng pagpaparamdam nito sa kanyang anak, meron pang posibilidad na magawa nila yung mailigtas. Nang marinig naman ni Rahim ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siyang nagmakaawa sa tiyahin niya. Humingi rin siya roon ng tawad buhat sa kawalan nila ng panahon para bumisita. Matapos naman itong malaman ng kanyang nais, napangiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, "Pilitin ko man kayong tiisin, hindi ko yan magagawa. Pamilya tayo, responsibilidad nating tulungan ng bawat isa. Pero bago ko pagbigyan ng kagustuhan mo, kinakailangan kong marinig na mangangako ka sa akin na hindi ka napupunta rito kapag may kailangan ka lang. Ayoko ng ganun, Rahim, sapagkat ang pakiramdam ko dyan, para mo akong ginagawang kasangkapan." Dahil sa sinabi ng tiyahin niya, agad naman siyang sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Pagkarinig nito sa pangako niya, dali-dali naman itong iniligpit ang mahalaga nitong gamit upang makapaglakbay na sila pabalik sa bahay ng kanyang pamangkin. Ilang oras pa ang lumipas, inabot na nga sila ng gabi sa daan. Dahil sa kawalan nila ng dalang sulo, kung kaya't tanging ang liwanag ng buwan ang nagbibigay gabay sa kanila. Pagsilay ni Rahim sa bahay niya, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang mag-iina na nasa labas. Sa harapan nito, naroon ang isang matandang may mahabang buntot sa likod. Pilit nitong hinihila papalayo ang kanyang pangalawang anak, subalit buong lakas naman yung pinipigilan ng kanyang asawa. Dahil dito, dali-dali naman nilang nilapitan ng mga ito para yon ay tulungan. Habang tumatakbo sila, panay naman ang pagmumura ng tiyahin niya nang sa gayoy magawa silang mapansin ng nilalang. Subalit, bago pa man nila marating ang kinaroroonan ng kanyang anak, nagawa na yung mahugot ng matanda mula sa puder ng kanyang asawa. Pag-atras nito ng bahagya, agad naman yung kumaripas ng takbo patungo sa masusukal na kakahuyan. Sa pagkawala nito, dahan-dahan namang pinanghinaan itong si Rahim dahil alam niya sa kanyang sarili na wala na silang magagawa para yon ay mahabol. Ngunit nang akmang papahagulgul na siya ng iyak, bigla naman niyang naramdaman ang kamay ng tiyahin niya na para bang nagbigay sa kanya ng lakas. Pagtayo niya sa kanyang kinaroroonan, inabisuhan siya nitong huwag mawala ng pag-asa dahil meron pa silang magagawa. Nang marinig naman ni Rahim ang sinabi nito, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay para kumuha ng sundang. Pagbalik niya sa kinaroroonan ng tiyahin niya, nadatnan niya yung meron itong kinakausap na maliit na nilalang na nasa balikat nito. Upang magawa niyang malaman kung ano ang nangyayari,
Inihipan siya nito ng dasal sa mata na siyang naging sanhi upang makita niya ang kaibigan nitong laman lupa. Sa puntong yon, inilahad ng tiyahin niya na ang nilalang na yon ay merong malakas na pang-amoy sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, kasalukuyan na nilang binabaybay ang kakahuyan. Bagaman hindi nila mawari kung saan sila pupunta, malakas ang paniniwala ni Rahim na madadala sila ng kaibigan ng tiyahin niya patungo sa kinaroroonan ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nakarating sila sa paanan ng bundok. Pagtagos nila sa likod nito, doon bumungad sa kanila ang palayan na mayroong kubo sa pinakagitna nitong bahagi. May ilaw sa loob ng kubong yon at meron sila doong nasisilayang usok na lumalabas sa bubong nito. Pagturo dito ng tiyahin niya, ang laman lupa na mismo ang nagkumpirma na naroon nga ang matandang aswang. Matapos naman nila yung mapag-alaman, dali-dali naman sila doong lumapit para magmasid. Habang pinagmamasdan nila ang bahay, unti-unti na nilang naririnig ang animoy hagik-gik ng matanda. Sa tono ng boses nito, para yung may ginagawa na nagbibigay dito ng labis na tuwa. Makalipas pa ang ilang minuto, nagkaroon ng pagkakataon itong si Rahim na sumilip sa dingding ng kubo kung saan doon bumungad sa kanya ang isang malaking kawang pinakukuluan nito. Ayon sa tiyahin niya, maswerte sila sapagkat hindi yun ang uri ng aswang na mahilig kumain ng taong may buhay. Kung hindi ito nagkakamali, matapos nitong makapagpainit ng tubig sa kawa, doon na nito uumpisahan ang pagpatay sa anak niya. Ilalaga nito ang buong katawan nito hanggang sa tuluyan na yung lumambot, hudyat na maaari niya na yung kainin. Sa pagsipat naman ni Rahim sa gilid na bahagi ng kubo, doon bumungad ang anak niyang walang patid sa paglalaway. Namumuti na rin ang mga mata nito na parabang malapit na yung mamatay. Maya-maya pa, naramdaman naman niya ang paghawak ng tiyahin niya at kasabay nito ang pagsenyas sa kanya na kinakailangan na nilang gumalaw. Dahil sa sinabi nito, agad naman nilang pinuntahan ang entradang pinto ng bahay kung saan hindi na sila nagdalawang isip pang yon ay sirain. Pagtadyak ni Rahim sa entradang pinto, bumungad sa kanila ang matandang nakatayo, nag-aangil at dahan-dahang nagpapalit anyo. Sa isang iglap, bumungad sa kanila ang mabalahibo nitong wangis na merong mahahabang mga galamay. Walang sabi-sabi, agad naman yung sumugod sa kanilang kinaroroonan at kasabay nito ang pilit naman ditong pagsalag ng tiyahin niya. Habang nakikipagbunuyon sa nilalang, dali-dali namang kinuha ni Rahim ang kanyang anak upang ilayo ito sa matanda. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng tiyahin niya upang yon ay tulungan. Mula roon, nakipagbuno sila ng nilalang na yon hanggang sa dumating ang puntong magkawasak-wasak na ang kubo nito. Pagsilay ni Rahim na kumukulo na ang tubig na nilalaga ng aswang, walang pagdadalawang isip niyang binuhat ang kawa sabay saboy dito ng tubig. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't agad namang napatakbo papalabas ang nilalang. Habang sumisigaw ito, paulit-ulit nitong pinapagpag ang kanyang balat, maibsan lamang ang matinding hapdi na kanyang nararamdaman. Matapos ang mga pangyayaring yon, bahagya namang naantala ang kanilang paglalaban. Pagtayo ng matanda mula sa mabasa-basang putik, nanlilisik naman ang mga mata nitong nakatitig sa kanila habang patuloy yung nag-aangil. Dahil dito, pilit naman yung kinausap ng tiyahin niya nang sa gayoy malaman nito kung saang pamilya nang galing ang matanda. Pagkarinig naman ng nilalang sa sinabi nito, galit naman yung sumagot sa kanila ng,
At bakit ko sasabihin kung sino ako? Wala kayong pakialam. Mamamatay muna ako bago ko ilahad kung saan ang pinanggalingan ko. Nang marinig naman yon ang tiyahin niya, bigla naman yung nagmura at kasabay nito ang muli nitong pagsugod sa kinaroroonan ng matanda. Sa isang iglap, nagpatuloy ang kanilang paglalaban hanggang sa hindi naglaon na gawa na yung mapangibabawan nila Rahim. Kahit ano pang gawing pag-atake nito sa kanila, madali na lang nila yung naiilagan dahil sa panghihina ng buong katawan nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, nagtamo ang nilalang na yon ng mga malulubhang pinsala sa katawan. Sa sobrang lalim ng mga sugat nito, hindi nito maipagkakaila na malapit na yung bawian ng buhay. Karamihan sa mga tinamong pinsala ng nilalang na yon ay mula sa tabak na tangan-tangan ni Rahim. Lubos kasing nagulat doon ang aswang dahil sa hindi nito inaasahan na punong-puno pala ng pangontra ang armas nitong dala. Dahil sa mga pangyayari, madali na lang nadarag ng tiyahin niya ang matanda. Pagsilay nitong hinang-hina na ito, buong puwersa naman nila yung pinagtulungan hanggang sa magkalasug-lasug na ang mga kamay nito. Pinutol din nila ang dalawang binti ng matanda upang masigurong hindi na yon makakatakas. Nang mapagtanto nila Rahim na hindi na yon makakalaban, tinalian nila yon sa leeg ng baging, sabay pasok nito sa isang malaking bayong. Makalipas pa ang ilang minuto, umalis na sila sa lugar na yon, bit-bit ang matanda. Pagbalik nila sa bahay nila Rahim, ibinigti nila yon sa isang puno kung saan doon nila ito paulit-ulit pinahirapan. Halos manawa na nga siya noon kakasuntok sa nilalang, mailabas lamang ang kanyang matinding galit. Sa buong magdamag, hindi tinantanan nila Rahim ang matanda. Ayon kasi sa tiyahin niya na, para makabawi man lang siya sa muntik na nitong pagpatay sa anak niya, kinakailangan niya yung pahirapan sa lahat ng aspetong kanyang maisip. Dagdag pa nito na, yun lamang ang nag-iisang paraan upang makaramdam ito ng matinding pagsisisi buhat sa mga bagay na pinangahasan itong gawin. Sa pagsapit ng 4:00 ng umaga, halos maubusan na siya ng lakas kakasakit sa matandang yon. Dahil sa ilang oras niyang pambubugbog dito, hindi na niya makilala pa ang matanda. Maya-maya pa, nang mawala na siya ng ganang saktan nito, doon na siya nagpasya na balatan yon ng buhay. Pagkuha ni Rahim ng kutsilyo at asin sa loob ng kanilang bahay, dali-dali naman siyang bumalik sa kinaroroonan nito. Kahit punong-puno na siya noon ng dugo, nanatili pa rin siyang desidido sa nais niyang mangyari. Nang mahulaan naman ng tiyahin niya ang kanyang gagawin, napahalakhak lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, Grabe naman ang parusang yang Rahim. Kahit siguro matatakot sa gagawin mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya rito habang sumasagot ng, "Kulang pa nga to sa ginawa niyang abala sa pamilya ko. Ngayon, ipaparamdam ko naman sa kanya kung ano ang nararamdaman ng kanyang mga biktima." Kasabay ng pagwika ni Rahim ay ang pag-uumpisa ng kanyang nais. Pagbalat niya sa kabuang katawan ng nilalang, ramdam na ramdam naman niya ang paghihirap nito. Upang magkaroon naman ng kaginhawaan kahit papaano ang nilalang na yon, iniwan niya yon ng ilang minuto bago niya ito sabuyan ng asin. Sa bawat paglapat ng asin sa kalamnan nito, paulit-ulit yung sumisigaw hanggang sa tuluyan na yung lamunin ng apoy. Sa pagkaagnas ng nilalang na yon, doon pa lamang nagkaroon ng kapanatagan itong si Rahim. Kinaumagahan, inilibing nila ang tirang buto ng bangkay nito nang sa gayoy tuluyan ng matahimik ang kaluluwa ng matanda. Kinahapunan noong mismong araw na yon,
Nagpaalam na rin sa kanya ang tiyahin niya. Bago nito nilisan ng kanilang bahay, nag-iwan ito ng pangontra sa anak niya. Magmula noong nangyari ang insidenteng yon, naging madalas na rin ang pagbisita nila sa sinasakahang bukid ng tiyahin niya. Kapag pumupunta sila roon, marami silang koprang naiuuwi. Pero alam niyo ba, ilang taon man ang lumipas, matapos ang insidenteng kinasangkutan ng matandang aswang, ni minsan sa buong buhay ni Rahim, hindi niya na yon nagawa pang makalimutan. Lalong-lalo na noong tawagin siya ng kanyang tiyahin na, "Brutal ka talaga, Rahim." Okay, opinyon ko sa kwento. Totoo naman. Talaga namang brutal si Rahim. Isipin ninyo ilang oras niyang ginulpi yung matandang aswang, di ba? Tapos binalatan niya pa ng buhay, tapos nilagyan niya ng asin. Ang pinagtataka ko lang, sobrang lakas ni Rahim. Kasi ako, parang 3 minuto lang na sumusuntok, pagod na ako eh. Pero siguro hindi naman dire-diretso yun, no, na ilang oras niyang pinagsasasapak yung matandang aswang. Siyempre siguro, may pahinga rin yun, di ba? Pero yung ginawa ni Rahim dun sa matandang aswang, para sa akin kulang pa yun eh. Well, masakit naman yun kung pakikinggan. Pero kasi ang nakataya rito, buhay ng anak. Siguro kahit sino namang tatay na kapag narinig o nalaman na merong nagtatangka sa buhay ng anak nila, katakatakot at impyerno talaga yung dadanasin ng taong yun. Kung sino man yung nagbigay ng banta na yun o kung sino man yung gumawa ng plano na yun para sa anak niya. Alam ko maraming tatay dyan ang sasang-ayon sa akin kasi alam natin yung pakiramdam na pagbata na yung malalagay sa panganib, iba eh. Parang sana ako na lang, wag na yung anak ko. Alam ko karamihan talaga sa mga tatay dyan makaka-relate dito. Well, hindi lang tatay, pati mismo yung mga nanay, di ba? Kaya sa ginawa ni Rahim, saludo ko. Para naman sa tiyahin niya na parang kinukonsit pa yung ginagawa ni Rahim, saludo din ako doon. Kasi nga may kasalanan yung matandang aswang eh. Pero kayo, kung meron man papanig dyan sa matandang aswang, paki-comment na lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.